Hi! Good day mga moms! So ngayon, pagkagaling ko sa pwesto, sa tindahan, at dahil break time naman, punta ko dito ngayon kina birthday boy kay Kimo. Hi ate! Hi! Basta. Okay lang. Wala ka man tingin si Chuyan siya. Ha? Nagila ko si Chuyan. Nandito? Hi! Si nanay yun. Basta nanay. Ito yan. Ba't nakapaa ka? Ha? Ano naman nakapaa ka? Nag-igib ka? Ayun. Dudong! Uy! Musta? Ha? Ano? Nagkain na mo? Wow! Happy birthday! Ganda yung daan dito. Nagpatag, no? Nag-igib ka? Ay, bakit na? Yung lupa? Sa ulan. Ah, sa yero, oo. Ay, baka magtuloy-tuloy yan. Oh? Ayun, oh. Sa tinanungan mo, baka mag-ano ba? Ninipis lalo. Diba? Kaya pala sabi ko, bakit parang nag-straight? Yung pala sa ulan. Wow! Hi, ate! Wow, ang dami mong anak ngayon ah! Dito yung mga anak mo ah. Hi! Oh! Ang kapali! Kamusta? Okay lang. Malakas na? Oh, may pantanduay naman na pala. Uy! Ba't naman din-display nyo na? Oh, fuck, pogi. Wow, may berry box! Kay mama mo? Ay, kaya rin kay mami? Ito, saging. May kamote, oh. Na, oh. Oh, di ba? Ah. Nagulat sila. Kasi ako nakataas din yung paa ko. Mas masarap di ba nakaupo na naka-ano yung paa ba? Birthday na ni Choyan. 22 na pala. Ano? Unsa man? Ah? Naghahanda pala. Ano niluto mo, Nay? Ano niluto mo? Manok. Manok. Ha? Pansit. Nakikita ko lagi sa post ni Choyans yung ano mo, tuyo, yung bulad. Alam mo na yung bulad nga display ni... Ate Rhea ma? Ah, nakambili. Naglabay ko. Tapos nakita ko may display ko na mag-post na. Meron din. Sino mag-aaral dito sa ano? Campus B? Wala. Elementary ko. Ah, mga elementary. Diyan pa lang sila sa taas. Para mas malapit. Na ako'y pesto sa Campus B eh. Ito na magluto daw gusto mo? Dili na. Ha? Di na basalig sa kanang yung pag-aon may patilaw sa ulan dito. Dili niya Manok? Ah, ano? dili kasi. Pero pag kausap mo ko, magtatagalog ka. Okay lang? Ginitian na naman niya ako. Ikaw tayo. Ang masarap pakiramdam mo? Ah, nakakapagtrabaho ka na. Hindi na sumusumpong yung ano mo. Oo. Kasi medyo, ano ka na, nanambok na, no? Medyo nanabaka na, pero buyag. Hmm? Panigamot din ka. Para mas malakas. Diba? Ang birthday ni Choyans ngayon, so andito yung kanya ibang mga pamangkin at kapatid. Yan. Asan na si ano? Leo. Oy! Ano siya, Uyab? Wala pa na. Wala pa. Roy! Leo! Ay na. Ako na lang. Roy! Okay ra? Okay ra? Okay ra, Nay? Ito si Nanay. Ano, dali,
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Tito. Happy birthday. Happy. Oh, kain na, dali. Alika na, ito yung mga bata, oh. Ang dami mo nang pamangkin, paano pa kaya pag ikaw na? Ha? Ilan ang apo mo, Tay, Nay? Pili apo mo? Wala yung unom. Unom na. Itong 6. Ah. Ano? Si Choyans. Ilan ang anak gusto niyo kay Choyans? Si Leo pa pala. Maghatag ko Ha? siya. Nilakatag ko ako na siya minyo. Ako na lang, Leo. Kay Choyans, ilan gusto niyo, Tay? Para tinira na niya. Ha? Ilan, depende ko ilan ang kaya mo, Ronak. Kain na, dali, kain na. Ito yung sister ni, Choyans. Wow, may handa. Ay, ang laki niya. Ang laki na niya. Ano saman? Inihaw, at saka adobo. Ay. Hi! Sinong asawa ni Chuya? Hindi, ito yung asawa ko. Si Leo. Wow, may pa-surprise! Galing kasi ako sa pesto. Sabi ko, ay, birthday ni Choyans, makikikain po ako. O kasi kanina ko tawag ng tawag sa kanya, hindi naman niya sinasagot kaya Ay, nako! Oo, totoo. Ganyan po siya, bihira siya sumagot ng tawag. Siyempre. Ayun ang nadala ko. Hala! Tara. Kumusta, ante? Kumusta ka na? Ay, gilak lagi, gilak ni si ante. Nagilak-hilak na sa ante. Ayan na, sister. So, ayan. From Ma'am Cora, may siyang binigay na konti na naman to, pero malaking tulong na to for your everyday needs, di ba? At pa-birthday! Pag-birthday ni Ma'am Cor, so 500 pesos. Kasama na doon yung aming binili na cake and ito, Grocery. konting grocery. Wow. Kasi hindi alam ni Ma'am Cor na birthday mo. Hindi niya alam talaga. So nakita niya lang Kagabi. sa mga post, di ba, ninyo. And sabi niya nga, thank you, Amore, kasi hindi ko talaga alam na birthday ni Chuyans. Pero this time, na-add ko na siya sa list ng bibigyan niya next year. Paghahandaan na niya. So, siguro by next year, malaki na talaga yung ibibigay ni Ma'am Cora. So, thank you so much, Ma'am Cora! Sabi niya, maliit lang daw. Maliit o From malaki? Yeah, Yes. malito malaki. It's still a blessing. Yes. So, ano sasabi mo kay Ma'am Cora? Hello Ma'am Cora, salamat sa imong gihatag sa birthday gift ug sa are. Salamat kayo. And siya rin yung lagi nagbigay na Oh, inon-on. Hindi Lagi na- nagbibigay si Ma'am Cora ng mga inon-on. Ano nagpapadala dito? Oo. Manafe, nag-order si Ma'am Cora sa akin. So, thank you so much, Ma'am Cora. And ayan na. Ito na pala si Ma'am Shi. Kumusta ka naman? Tagal ka na dito. Go. Dali na. Mark, dali. Ready? 1, 2, 3, go! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Asa na kandila? Ay, nalaglag na ako sa baba. Go! Happy birthday to you! Of love. Yay! Happy birthday to you! Kain na na!
So, ayan na mga moms siya. Tapos na ang kanilang birthday celebration ng family niya. So, ngayon, sasama daw ulit si Joyan. Sige mo, pupunta siya sa Hinaguan Farm ulit. So, if you like this video, kindly like, share, subscribe, follow, comment down below na rin mga moms. Ayan, for more videos and updates. Bye! See ya! Nak! Ayan, sige mo. Bye!